Yes. Hello. Dapat alam mo to. Mamaya nga ako nila schedule ang aming course para sa second floor sa starting sa aming project ng two-story residential building. At that, para hindi kayo maloko kapag bibili ng second. Anong sabi, Mason Karaw? Mason Tukan noon, ikaw pagpapakot. Hello. Pero, nagkamali ka, hindi sila ito ang malaki. Tingnan mo masulit. Tawag ito. Binabat sa hari tsaka bawang. Bawang, hani. Babad mo na sa babad sa bawang. Ang tawag dito, hani, bawang. Pampalakas ng katawan. Pampasigla ng katawan. Proteksyon. Akala mo ba na yung kumakain sa bahay mo? Hindi, kalawang yan. Kapag ang bakal mo ay nakadikit sa lupa, kung sobrang lapit sa labas ng semento, papasukin niya ng moisture at hangin. Ang resulta, kakalawangin ang back. Grabe talaga mga tao. Mga mamal. At ang bito ka na pagkakaroon. Sa amin ko kinakbas, pero sa iba Bito ka na sa ayos pagkakaroon. sa amin ko tinatanong, tama yung pagkakagawa. Hindi ko talaga pa. Yes, guys. Yan ang nakatapunin ko. Akala ng iba, masabuhos lang ng concrete sa slab, ay okay na. Bakit daw mas malaki ang ganito? Ganito lang mabilis mag-load. Akala ng marami. At ako, yang kapatid. Patay ang 21 anyos na babae. Bakit mo mula ng bahay?